Oh boss, ayan, kursunada mo yan, kulay itim. Ito na yung napili ko eh. Papadala ko na to, ayan. Ito pa. Itong kulay pula. Update ko lang kayo mga kadagit ah. Update ko na rin kayo sa gagambang Japan. Ayan o, umitlog siya, kulay itim. Wala siyang pinagkaiba sa itlog ng gagambang Taiwan. Ayan o. Makikita mo ngayon na lumiit na siya. Ayan o. Wow! Medyo kaya ng imat sa salmon. Na, wow! Yan, umitlog na. Mukhang makakapag-breed tayo ng gagambang Japan ah. Tapos pakita ko na rin sa inyo yung mga pinamo. Yung kasama salmon na binigay ni Gagambino. Tapos lang lumabang kahapon yan sa OS. Medyo malakas na. Ito yung salmon ko pa na isa. Ayan, yun o. Kulang ang paa niyan. Ayan yung nakipaglaban sa salmon ni Gambino. Yung rear niya. Then yung jumbo ko, ayan o. Yung mga jumbo ko ng mga OS. Ayan. At ito pa, ayan o. Ayan mga jumbo natin, mga kadagit. Ayan ha, na-update ko sana kayo ha. Ayan. Ayan yung salmon. Ito yung gagambang Japan. Ayan o. Wow, umitlog na. Swerte o. Diba? At ano pa ba yung mga gamay? Yun o, yung baby salmon. Ayan o. Baby salmon na binigay sa akin ng aking pinsan ni si Arnel Bautista, shoutout sa'yo. Tapos ito naman Japan, Sir William Yulo, yung nagbigay na ito, salamat. Ayan, yung pinangako ko sa inyo, paiitlogin ko at ibibreed. Makikita nyo yan kung paano lumaki. At meron tayong bagong bigay uli ng aking pinsan, ang pinaka rare salmon. Yan o, nakita ko. Makikita niyo yung picture niya, ayan, kasama ko. Ayan ang rare salmon ko na bagong bago mga kadagit. Tapos ito yung dilaw, isang OS ko na dilaw. Ayan yung tumalo sa OS ni Gagambino. Yun o, jumbo. Ayan, yun lang, maraming salamat sa inyo. At papasok na ako. Basta pinakita ko lang ito, yung ating gagambang Japan na umitlog na. So yun lang, maraming salamat sa inyo and God bless all. Ayan, pinapakawalan po namin mga baby na gagamba. Ayan o. Ayan. Kalat mo, Chok, tanggalin mo na yan. Ayan. Yung laman yan, kalat mo yun doon, kalat mo doon. Diba, huwag dyan, kakainin niya yan eh. Taktak mo. Okay, taktak mo. Ayan na po. Kuha nga na stick. Kuha stick. Uy, may gagamba pa dito. Ayan o, gagambang X. Ayan o. Ayan o. Ayan o, gagambang X o. Stick lang. Stick. Ito yung stick ako sa ano ko. Pangkaso ni Belt. Ito na nanahimik ako dito eh. Aray! Tangin ako. Gagot talaga eh. Sa stick. Tangkan naman ako. Kuri ko si Tamit mo. Tagtag mo muna yan. Aray! Ito yung mga itlog na ipon na. Pakakawalan na po natin yan. Para po dumami sila at lumaki. Ayan o. Ang dami. Bakit tayo pala ng
Bob. Wala. Saan yun? Wala. Yan. Ayan na po yung mga baby spider. Iba-ibang line po yan. Tangin mo. Tangin mo. Ayan na, papalipad na sila ng sapot. Ayan na po, ang dami niyan. Para kumalat sila. Samahan namin sa vlog, Chok. Chok. Ano to? Dahon. Ano pala nito? Uy, tao, Chok. Dito lang tumana. Ini mo yung ano mo to. Bakit? Dito, dito. So ayan, tapos papakawala pa tayo ng malaki. Wait lang ha. So yun mga kadagit, pakakawala naman natin ito. Itong 5 na to, ayan, 5 yan. So, tingnan natin. So ayun, magpapabideo lang ako sa bata ha. Huwag may harang yan, ano mo. Ayan. Tutok mo dito, para makita nila. Labo. Linaw yan. So itong talaan. Ayan o. Ulit lang yan. Ayan. Tutok mo, ayusin mo, tignan mo. Ayan. Pakawala na po natin itong talaan na to. Meron na tong 500 views, 500k views. Ayan. Ayan. Malaya na siya. Tumukulit. At ito namang isa, yung Tagalog ko. Ayan. Papakawala na rin ito. Pero sa iba, dito tayo. Pause ka? Okay. Mga papalag tayo. Ay, na ano? Dito ka ba ba? Dito. So ito, pakakawalan din natin to dito. Tutok mo dito, Pogi. Tutok mo sa gagamba para makita nila. Yan o. Yan o. Ito pa isa. Kukunin ni Bolchok mamaya yan. So pakakawalan na rin natin tong kulay orange. Yan o. Kukunin ni Bolchok mamaya yan. Dito naman to sa... Bolchok, kukunin yan? Dito, ito. Nakita nyo. Yan. Ibabato ko na lang to. Dun. Yun o, ayun na siya o. Ayun o. Ayun o, tingnan natin. Para makita nyo. Nakita ko kung saan nagpunta eh. Ayan o. Ayan ang mga kadagit o. Ayan o. Ayan yung mga pinakawala natin. Ayan. Tapos, ito naman yung isa. Saan yung isa? Yun, nagsasapot na sila. Nag-uumpisa na sila gumawa ng bahay. Ayan o. Ayan. Ayan. Sino na ba? Tatlo na, dalawa ba? Oh, 5 na yung pinakawala natin. Sino na ba? Oo, 5 na yun. Ay, 4. Isa lang. Ito, iwan ko na itong isa. Ayan na po. Ayan. So, yun lang mga kadagit. Shoutout sa inyong lahat. God bless all. Oh, boss. Ayan. Kursunada mo yan. Kulay itim. Ito na yung napili ko eh. Napadala ko na to. Ayan. Ito pa. Itong kulay pula. Itong tigre na gold. Black and gold. Ayan. Ito pa. Ayan pa. Ayan. Mukha lang maliit sa picture yan boss. Pero try natin ilabas ha. Para makita mo. Halimbawa ito boss. Itong napakaliit lang tignan kasi nakabaloktot. Lalabas ko yung galamay. Ayan boss oh. Ayan nakakita mo boss. Tapos to sample natin to. Ayan boss. Oh. Pero ito pinakamahaba boss. Ito. Saka itong pula boss. Ayan. Ito pinakamahaba. Tapos itong itim. Yan. Saka ito boss yung tigre na to. Ang ganda nito. Ang tigas niyan. Tapos boss, may bibigay ako sa'yo boss. Ito boss, pasobra na to. Sa'yo na lang to boss. Bahala ka na, baka may makursunadahan ka dyan. Yan. 2 tala. As, yan, 6 tong sobra boss ha. Ay, ikaw na bahala. Picturean ko na rin.
share ko lang sa inyo mga kadagit ha. Mga bago nating gagamba. Yan o. Masbate. Ayan. 10. At Cebu. 4. Yan. Itong 4 na to. Jensan 3. 2. 1, 2. Ito yung galing kay ano. Kay Saldi. Ito yung galing sa pinsan ko. Isang Jensan. Ayan o. Parang taigiran siya. Yan. Tapos ito. Kasabay na ito yung 10 na yan. Masbate. Ito. Yan. Itong Sargento. Ayan o. Yan. Sargento yan. Tapos may Pokemon pa tayo. Nasaan na yun? Nasaan na yung Pokemon? Nasaan na yung Pokemon natin? Basta diretso lang yung Pokemon. Andiyan lang yung sigilid-gilid. O kaya baka nakatakas na. So yun lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung gagamba ko. Angas niya no. Angas niya no. So ito.